What's up mga ka-araw? Kung bago lang po kayo mag-subscribe, click ang thumbs up tsaka ang bell. Ngayon dito po sa Pangasinan ngayon po umuulan. Malakas po yung hangin, sobra. Tingnan niyo po. Signal number 3 po kasi kami ngayon. Yan po. Grabe po, ang lakas, sobra. Yung mga puno, yun, tumba na. Ayan o, puno ng malunggay na bali na. Ayan po, lakas po ng hangin no. Ayan po yung puno na kawayan, saging. Grabe. Tanggal yung mga kukundo sa gripo. Oo, malakas. Grabe, pumipito yung hangin. Oo. Nung madaling araw na. Alas 2. Yan po, nangyayari po sa amin ngayon dito sa Pangasinan. Signal number 3 po. Ayun po. Kaya, ingat-ingat po sa lahat. Kaya po dito yung nag-iingat din. At sobra lakas po ng hangin dito talaga. Yung sa may likod bahay po namin, natanggal po lahat ng bubong. Yung sa may gripo. Sa binobomba na tubig. Ayun. Keep safe po lahat. Ang ganda dito na lang po mga kaaraw. Bye bye.